So what's up mga ka-adventure? So ayan, ngayon ititesting ko yung Boya mic natin sa SG4000 ko camera. Nandito na yung guys, naka-insert na yung microphone. Yan, kikita nyo. Dito yan. Diyan. Yun. Tara na guys, testing na natin. Yan, mga ano pa ngayon, si 40 siguro ng hapon. So maya maya yan, dadami na yung tao kasi nga yung mga mamalengke, ganon. Ito lang yung loob sa tingnan guys, maliit lang naman. Sarado ko na ulit guys yung visor and helmet ko para mainit kasi guys, para maalikabok. Yan. So ngayon, balik na naman tayo sa close visor na helmet, kaya ito yung audio output nya. So ito na nga guys, testing ko na yung external microphone ng SG4000 ko na camera. Ginagamit ko na microphone guys is yung Boya mic, Boya DY-M1. Yan guys, testing ko lang siya ngayon kung okay ba yung audio nya. Nakasarado pala yung visor ko ngayon guys, kaya medyo guys, yung hangin hindi niya nakakapasok kasi nga nilagyan ko rin siya ng parang air filter. Pero di ko lang alam guys yung kinalabasan ng audio kung okay pa ba siya. Subukan ko guys na iangat yung visor ko guys, kung para malaman natin guys yung kaibahan. Taas ko lang guys. So ayan, nakataas na yung visor ko ngayon guys ng helmet. So ito yung audio nya pag nakataas yung visor. So pupunta ako ngayon sa lungsod. So ayan, malapit na ako guys. So yun lang muna guys, kasi nga sinicheck ko lang yung audio output ng Boya mic, yung external microphone na ginagamit ko sa sports camera. So ayan muna guys. What's up, good morning mga ka-adventure. So today is Sunday, August 1. Welcome back sa aking channel mga ka-adventure. So ito, natitesting naman ako sa Boya mic ko, yung ginagamit ko sa aking SG4000 camera. Yan, testing ko kung nababawasan na ba yung hangin o wala na ba yung hangin, para wala nang garalgal sa boses ko habang nagsasalita sa loob ng helmet. Pag naka-close yung visor nya, yung visor ng helmet ko naka-close siya. So kung bubuksan natin, gawin ko naman yung tuhog nya. Ayan guys, ayan ang tunog ng helmet ko guys pag naka-open yung visor. So what's up guys, what's up mga ka-adventure. Ito na naman ako, nagtitesting ako ngayon sa external mic na Boya DY-M1 na ginagamit ko sa SG4000 Air na camera, yung nakakabit sa helmet ko guys.
Ayun mga kabinto, ito yung audio output niya pag nakasarado yung visor ko. So nakailang ulit na rin ako guys pag testing. Kaya nga hinahanap ko yung magandang quality ng audio niya, yung audio output, kung ano ba talaga ang magandang gawin. Hey, what mga kabinto, good morning. Good morning. Kumusta kayo dyan? Shout out sa mga nag-ride dyan. Ingat-ingat kayo sa biyahe. So guys, nagtitisting na ako ngayon sa external mic ko sa BY-M1 kung okay na ba yung output na. Kasi nga nakailang try na ako, siguro pang walang beses na to. Meron pa rin yung hangin medyo okay na, pero yung garaw-garaw yung boses meron pa din. Kaya hinahanapan ko pa rin ng paraan para mabawasan talaga. So what's up guys, matitesting ulit ako sa external mic ko. Pang 9 attempts ko na to. So kasyam napag-testing. Kaya na guys, gumana na to guys. Ayun guys, ito na naman, nagtitesting na naman ako guys. At may ginawa na naman ako na remedy. Hey, what's up guys? What's up mga ka-admin ko? Nagtitesting na naman ako ngayon mga ka-admin ko sa ating external microphone. Kung nahanapan na ba natin ng solusyon. Kasi nga kagabi, inaayos ko na naman to. Mas pinakapal ko pa yung balot ng microphone, ng external microphone na ginagamit ko sa camera, para na di masyado garaw-garaw yung boses ko guys. Music guys, so ngayon guys, nag-testing naman ako sa video mic ko kung malinaw na ba yung audio output niya. Ito yung microphone na gamit ko ngayon guys, Boya mic. Naka-close yung visor ko sa ngayon guys. Ayan, close yan, subukan kong buksan guys. So ito yung boses na guys pag nakabukas na yung visor. So what's up mga ka-admin ko? Nagsisisting ako ngayon sa Boya mic ko, yung ginagamit ko na external microphone, yung BY-M1 na Boya mic. Ito yung audio output na mga ka-admin ko pag naka-close yung visor ng helmet. Nga guys, narinig nyo na ang yan guys. Dito yung nakalagay yung camera, yung SD flare. So, yung Boya mic guys, tinanggal ko na siya.
Dito na siya guys. Guys, oh, pakita ko sa inyo kung gaano kakapal na yung balot niyan. Foam to guys ng ano, mga ka-adventure, foam to ng gaan. Yan, tatanggalin natin. Tatanggalin ko unti-unti para makita niyo kung gaano kakapal. Ito lang naman to guys eh. Humusga guys, narinig para sa akin guys. Hindi nga, medyo ano guys yung boses. Galgal, hindi masyado maintindihan guys yung boses natin guys. Masyado sa atin yun. X yun, X. Guys. Ulit na yung foam guys, yan. Ha? Isang foam to guys ha. Magkaiba pa to guys. Yan. Foam. So, meron pa dito foam. Tagang foam. Parang yaw kasi to guys para makompress yung ano. Pero di ko alam guys kung sobrahan sa foam or kulang pa kasi nga medyo gargal pa yung boses ko eh. Yung hangin nababawasan naman. Guys, mihan ko kasi ito guys paglagay ng ano guys. Guys, naman yan. Foam din to guys, yan. Sa ano to ng helmet. Tapos, yan guys, nakikita nyo naman. May styrofoam. Tatanggalin natin yan. Yan guys. May natira pa ba? Wala na. Styrofoam. Tapos may foam na naman guys. Yan. Diba guys, makapal na yung ano. Makapal na yung pagkabalot nun guys. Pero di ko maintindihan kung tamang kapal lang ba yun or nasubrahan sa kapal. Or kulang pa sa kapal. Ginagaragal yung boses ko guys. Hindi masyado maintindihan. So, ngayon, surrender muna tayo nito guys. Hanapan ko muna to ng iba pang paraan. Update ko na lang kayo kung gagana siya mag-work siya. So, gamitin ko na lang yung dati kong ginagamit na mic, yung tatsagaan ko na lang dati. Salamat sa panonood guys, yun lang. Na-review ko lang talaga, pinakita ko sa inyo kung ano yung ginawa ko para gumana yung Buya mic sana. Kaso nga, hindi. Salamat sa panonood guys. At huwag mo kalimutan mag-like at mag-subscribe na rin guys kung hindi pa kayo nakasubscribe. But guys,